Ang programang ito ay hatid sa inyo ng BGC Concrete Batching Plant. We commit and we fulfill. Last touch on number 10. 15 seconds sa ating shot clock. 15 seconds to shoot. Ten seconds. 5 seconds. Bola pa rin yan ng Pampanga College. Last toss on number 22. Ang gandang pasa kay number 22. Di lang na ipasok yung tira. Baba. Number 22 ulit. Wala na naman. Number 11. 48-53. 14 to shoot. 10. 5. May foul committed on number 28. 10 seconds to shoot. 5 to shoot. Bola lang pumunta sa City College. 8 minutes and 14 seconds. Number 8, nabitawan pa yung bola. Muntik pang mawala. Bamba! Wala. Number 10. Follow up ni number 10 for 2 points. 55-48. Nagmamadali si number 5. Side stepping move. Wala. Rebound na number 18 Bamba kay Garcia. Garcia. 2 points yan para kay Garcia. Abante sa siyam ang lamang ng PC. Layup ni number 10, kinaliwa. Number 11, ang gandang nakaw niya, kaya lang di na ipasok. Follow up ni number 22. 50-57. Garcia, nakalusot. Garcia.
Number 22, wala yung tira. Rebound ni number 11. Number 28 sa 3. Wala pa rin. Rebound ni number 18 to number 13, Garcia. Agawan ng bola, naagawan ni number 22. Number 22. May foul this time. Foul committed to number 18. Dalawang free throw award kay number 22. Astorga. Mintis yung unang tira. Wala pa rin yung pangalawa. Rebound ni number 14. Number 14. Wala. Wala pumunta kay number 11. Bondok nang mamadali. Layup ni Bondok. May foul committed on number 14. 2 free throw para kay Bondok. Montik na. Inaalat sa free throw ang City College. Anemic yung tira. Tira ni kanila, wala. Rebound pa rin ni kanila. 10 to shoot. Kamaya. 2 points yan para kay Kamaya. Kay Regis. Number 11, butata kay number 14. Castro. Basket count plus foul committed on number 9, Bondok. Wala yung bonus free throw. 63-50. 13 kalamangan ng Pampanga College. Layup ni Bondok, may foul committed on number 5. 2 free throws ulian para kay Bondok. 5 minutes, 8 seconds. Pumasok yung una. Wala yung pangalawa. Rebound. 10 to shoot. Bondok sa 3. Bondok. 3 points. 63-54. Babasa siyam ang kalamangan ng Pampanga College. Canilao to number 5. Balik kay Canilao. 10 to shoot. Foul number 9. Pangatlong personal foul na yan ni Bondok. Team foul number 3. Di pumasok yung unang tira ni number 8, Canilao. Second free throw. Wala pa rin. Rebound.
number 22. Pasa kay number 9, tinira. Wala, nakuha ni number 6. Number 14, wala pa rin. Nagawa ng bola. Napunta kay number 14. Ten to shoot. Number 12 sa dress. Wala pa rin. Rebound na pupunta kay number 22. May foul committed on number 19. Ten to shoot. Foul on number 5. Bacalio. First free throw, montik pang lumabas. 64-54. Wala yung pangalawa. Rebound din number 23. Janga. To Bondok. Layup ni Bondok. Pumasok for 2 points. 56-64. Walo na lang po ang kalamangan ng Pampanga College. 3 minutes and 1 second. May tulak kay number 14. Offensive foul. Number 19. 2 minutes and 55. Ang gandang pasa kay number 23, Janga, 58-64. Baba sa 6. Unti nakakalapit yung koponan ng City College. Yan nga lang, may foul committed on number 0. Timeout, Pampanga College. 2 minutes and 30 seconds. First free throw ni number 7, pumasok, 65-58. Wala yung pangalawa. Pero rebound mabuta kay number 14. 10 to shoot. 5 to shoot. Bola pa rin yan ng Pampanga College. 1 second sa ating shot clock. 1 second to shoot. Shot clock violation. Bondok. $65-60. Bamba number 18. 2 minutes. 67. $10 to shoot.
5 to shoot. 3. Then to shoot, 1 and 20. Wala na agaw ni number 9. Malakas yung pasa. Nakuha ni number 14. Number 7 Martinez to number 18 Bamba. Bamba. 2 points yan para kay Bamba, number 18. Pass break kay number 22. Number 22, wala yung tira pero rebound pa rin yung number 22. Wala pa rin. Gawa ng bola mapunta kay number 14. Bamba. Nice score. May foul committed on number, basket count plus foul committed on number 14. 6 na lang ang kalamangan ng Pampanga College. Bonus free throw para kay number 0, Bacalio. Wala. 35 seconds. 30 seconds. Lakad sa 3, wala. Rebound ni number 28. Bondo! 15 seconds. 11 seconds. Apat na puntos na lang ang kalamangan ng Pampanga College. 10 seconds. 5 seconds. End of our third quarter. Ang programang ito ay hatid sa inyo ng BGC Concrete Batching Plant. We commit and we fulfill.